kaibigan, mga friends, mga pamilya, mga kapitbahay, at mga kababayan nating mga OFW. Kumusta kayong lahat? Kumusta ang ating Friday? Happy Friday of the 13th ngayon. At wala ako ngayon sa bahay, maaga akong umalis. Nakiride on kay asawa dahil may appointment ako sa passport ko. Dumating na raw yung passport ko na renew ko kasi mag-expired na eh. Kaya nag-renew ako ng bago. At nandito ako ngayon sa opisina ni Lakay. Ayan si Lakay. Oops. Quick video lang kasi. Yan ang opisina niya. Yan. Nagkape na ba kayo mga friends? At ito, nagkakape na rin ako. Ayan. Kumusta ang ating Friday? At dito malamig na. Alam ko dyan sa Pilipinas, mga kababayan, nasalanta ng mga bagyo. Nako, alam ko ang hirap ngayon na dinadanas ninyo. At sana ang ating gobyerno ay yung quick silang tumulong sa inyo sa mga pangangailangan ninyo. At mag-ingat kayo lahat dyan na nasa evacuation center kasi alam nyo naman na may pandemic pa rin. Huwag nyo kalimutan na magsuot ng mask mga kababayan kasi mahirap na, lalo na mayroong mga bata pa dyan na mga kasama ninyo. Kaya ingat-ingat din, hindi lang sa pagbaha o nabaha, pero nandiyan dyan pa rin ang virus, yung alam nyo lang yung COVID. Kaya ingat lang mga kababayan. At rin tayo, makakasurvive din tayo. Pagsubok lang tong mga ito. At pray lang tayo. At magkapi-kapi na lang muna tayo mga kabayan, mga friends. Kapi-kapi lang. Kasi malamig ang panahon. Hello. Papunta na ako. Kukunin ko na yung bago kong passport. Kaya maganda ang araw ngayon pero malamig ang araw. Dumb program. No. Yeah. Scary. Not sure how I got talked into this. I'm the editor and the producer, not the film guy. I'm a good driver. So I looked over the wrong shoulder, see? I'm a good driver. Didn't use the backup camera. Looked over the wrong shoulder. Yeah, right. Well, at least we're not out of the parking lot yet, so we're safe. On the way to pick up my new passport. Did she look both ways? Are you looking at the camera? Make sure that you're not moving it too much. You're the one driving. I'm not moving. So the people, our friends who's gonna be watching our video, it will get dizzy. It would be from the driver, not the operator. What's wrong with my drive? What's wrong with how I drive? Or how you say it? I'm a good driver.
I've been driving it for 27 years. That's an indication of how old you are, not how well you drive. Well. Who's talking? Are you a good driver? See? Can't even make a comment or can't even answer me. That's part of video editing. I'll add the comment there. Where are we going? This? The same place we dropped it off, that main building. We turn here? No. Just let me know when we're gonna turn. So I can't remember. Yeah, I have a choice now. So we're gonna make a right. Be nice. You're See, guys, how mean he is. Make a right. She had to turn here. She didn't have a choice. Now I'm gonna tell her to turn left at the next one. You're so mean. You know that? Traffic jam. Now find parking. I know that. You said you didn't know where you were going. I know. But sometimes you smart aleck. Yay! Survived leg one. Are you looking at the camera? Of course I'm your looking. video. Make sure that you didn't cut my head off. Say bye for now. Bye for now. Lunchtime. Ayan ang kadit ko. Yan. Yan ang kadit ko. Lunch date. Kasi dito lang kami sa opisina niya kakain. Ang hirap naman palang idirekta itong sideways na camera. Aya po, nagrigat. Ayan. Kakain muna kami. Kain tayo, mga friends, mga kaibigan, mga kapatid, kapamilya. Ayan no. Nag-aantay. Nag-aantay na sila kain. Sige, balik muna kami. Kakain muna kami. Sana kumain na rin kayo. Let's see. Hi, Han. Hey, Are you gonna invite them? I already did. I just said let's eat. Let's eat. You have enough? Plenty. Plenty? Alright. Let's eat. Kapamilya, kaibigan. At lahat ng kaibigan sa mansulok ng mundo. Balik kami. Kain muna. Kinas na ay tugtuga kit din tay po kada timatak diyan nga nakita ti kalilinis da ngamin tay glass door kung naktala no hanga glass door nagdiri-dirit suak kabub kunanan ato yan muging ko nagsakit ay po katangaan ko. Ay na, nagsakit. Dorak lang nakakita ti 5 star. Kada dakkel ti batak diyan nga nakita. Ay apo, linis dan to mga linis ta sarmeng. Dura no nalinis lang aro den, linisin da tapay. Kasla kanya kamot Nga hanga makontinto no di linis nga linis. Ay apo nagrigat lakit ti kastuyen. Ay baglaki din ta, di nga nabukulan. Kababae, nagadupay nakakita. Ay, salot. Ang daming nakakita. Ang linis-linis naman kasi nung salamin na yon, yung pintuan na yon. Ay, po, naitugtuga diri-diritso. Akala ko hindi pintuan. Yung pala pintuan. Ay na, di ko malabog. Buti na lang, hindi nabasag. Hindi mayroon pa akong babayaran. Ay, po, sige, maramdaman manan.
Yay! Mission accomplished! May passport na ako. May bago na akong passport. Hindi na expired. Pwede na akong magbiyahe-biyahe uli, mag-travel all over the world. Yabang. Paano ka makapagbakasyon o makapag-travel all over the world kung pandemic pa? Kaya po. Pero at least natapos na. Meron na akong bagong passport at hindi na ako mag-aalala. Yay! At mga kaibigan, hanggang sa susunod muli at sana patuloy kayong manood sa aking mga videos at huwag kalimutan i-follow naman po ako para madagdagan po ang aking mga followers. At hello mga followers and viewers, love you all. Mwah! Good night. Be safe everybody. Mwah.